Francesca's POV. Stacy. My baby Stacy's not gone. She can't. She won't. Kung paano pa ako nakarating sa ospital, hindi ko na alam. Na makita ko sa hallway sa paglalakad ko patungong morgue si Feby. Unti-unting nahulog ang luha ko. Francesca? She called, and before I could make another step, my knees wobbled. Basta na lang akong bumagsak ng upo sa lapag at napahagulgol. Kasabay na mahigpit na yakap sa akin ng kaibigan. You're joking, right? My voice trembled. She's just sleeping, right, Francesca? Answer me, Feby. She's just sleeping, right? Tell me she's just resting. I exclaimed desperately. I'm sorry. I'm sorry. She whispered and cried with me. I don't believe you. Hindi. Iling-iling ko kay Feby. Hindi ako iiwan ni Stacy, hindi. Francesca, no. I said, and in trembling knees, managed to stand and walk towards the morgue, and froze when I saw how the familiar doctors covered my baby with white sheets. Hindi. Nanginginig ang boses ko nang ibulong iyon. Hindi. Stacy ko? I took a step, attempting to walk inside the morgue, but before I could, mabilis akong nahawakan ni Feby. You're bleeding, Francesca? No, Stacy. Stacy, wake up! I exclaimed and tried pulling away. Francesca, wala na siya. Wala na. She said desperately, sobbing too. Gigisingin ko siya, Feby. Paliwanag ko pa. Walang pakialam sa sobrang desperada ng boses. Mawamasyal kami. Nilutuan ko siya ng pagkain, kakainin niya yun. She's gone, Francesca. Nakita ko ang naaawang tingin sa kanyang lumuluhang mga mata. She's really gone. Hindi. My hand felt like trembling. Lumayo ako sa kanya at akong papasukin ng morgue nang lumabas si Castor sa loob. I saw his eyes widen when he saw me, kaya tumakbo ko na siya. Inabot ang kamay. Castor, tell me. I pointed myself. Tell me Stacy is well. Tell me. He looked away. Narinig kong buntong hininga niya at ang palibagong agos ng luha, nahulog ng pisilin niyang palad ko at umiling. Tumingin muli sa mga mata ko. I'm sorry, Francesca, he said. A tear fell in his eyes and I just lost it. Halos mabuwal ako sa pesto kung di lang ako nila nahawakan. I didn't know how did they take me to the infirmary because of my wound. My cries were too much and I couldn't even breathe. Ang mga nanginginig kong palad nakatabon sa mukha ko. Wala na akong alam sa nangyayari sa paligid. Hawak-hawak pa ako ni Feby nang palabas sa bahay. Sabay-sabay kaming napatingin na may nakitang tumatakbo palapit sa amin. I immediately recognized my husband, almost sprinting to get us. His eyes have that visible sign of unshed tears. Nakita kong pag-awang namin ni Jericho nang masalubong ang mga mata ko. Francesca? His voice broke and I did not have the chance to get away when he moved a step closer, enveloping me with a tight embrace. I wanted to cry but I felt like I spent it all. Tulala lang ako, bagsak ang mga kamay habang mahigpit ang yakap ni Jericho sa akin. I'm sorry I'm late, he whispered, pulling away. He cupped my cheek to look into my eyes and saw tears falling one by one on his eyes. I'm sorry. I avoided his gaze. My weak hands found its way to his palm on my cheek as I gently pushed it away from my face. What happened to your hand? He uttered and tried getting my palm, but I pulled it and hid it in my bag. I'm fine. Walang lakas na loob ko sabi at bahagyang lumayo sa kanya. Francesca? His voice turned somber. Oh my God, ano nangyari sa braso mo? You're bleeding too, Jericho. Ang mata ko'y nahulog sa kanyang braso. Nakita ang cut doon. It's nothing, he said and glanced my way. Francesca, maubusan ka ng dugo sa ginagawa mo. Falcon? It was Castor who pushed him to the infirmary. Ano bang meron sa inyong mag-asawa at dugon kayong pareho? I'm okay, Castor. Kakausapin kong asawa ko. Please take him inside, Castor. Baling ko sa kaibigan. Thank you. I walked away while staring at nowhere. Nakasunod sa akin si Feby na kagad humawak sa braso ko at yumakap. Dito lang ako, Francesca, she whispered. Dito lang. Salamat, Feby. Bulong ko at ipinikit ang mata. Maraming salamat. It was Feby who talked to the funeral house because I was preoccupied and lost with my own thoughts.
Kung di lang may umabot sa kamay ko, hindi pa ako matatauhan. My heart squeezed painfully when I saw my husband taking it. Nakita kong pag-aplos sa Jericho sa palad ko, pero mabilis kong kinuha ang kamay ko sa kanya. His eyes filled with despair looked through me. Hey, I'm sorry. Huwag ngayon. Malamig kong sabi at naglakad palapit kay Feppy at nakipag-usap na rin sa mag-aasikaso kay Stacy. Madaling araw lang na makauwi kami. Buong biyahe walang naging imikan sa aming dalawa ni Jericho. I can notice his stares from time to time. He was even trying to talk to me but I can't find words to talk to him. Pagkarating sa bahay, nakita kong nagalat na rosas pa rin sa pintuan. I saw how stunned Jericho is when he saw it. Kagad niya akong tinignan kaya nag-iwas ako. Bukas ko na lang lilinisin. Sorry. Mahinang sabi ko at tahimik na dumiretso sa kusina. I saw the untouched food and the broken glass, red wine mixing with my blood on the floor. Francesca? He called but I stepped closer to the counter and saw the small Tupperware where the foods I prepared for Stacy are placed. I reached for it and saw the note with it. For our baby Stacy. Eat well, baby. From Mama Francesca and Papa Dean. My cheek is suddenly filled with tears as I lowered my head and hung the Tupperware. Stacy, I whispered and stopped. Stacy, I'm sorry. I'm sorry, my baby. The tight hug I felt moments later was my breaking point. Ang hikbi ko mas lumakas. I'm sorry, he whispered. I should have been here. Dapat nandito ko. He lowered his face on my shoulder and then I heard his sob. Kasabay ng pagigpit ng hawak ko sa Tupperware, siya ring pagbasa ng balikat ko sa mga luha. I should have been there for Stacy. I should have been here for you. Sorry, Francesca. I'm so sorry. Pilit ni Jericho ang sabi sa nanginginig na boses. Naghahabol ako ng hininga sa impit na pag-iyak at mas sumikpit ng kanyang yakap mula sa likod ko. Tila ayaw kong pakawalan. Bitawan mo ko. No. He shook his head and hugged me more. Dito lang ako, Francesca. Hindi na kita iiwan. You're bullshit. I cursed loudly and tried pushing his hand away from me. Let me go, Dean Jericho. Hindi. Hindi. He whispered desperately. Dito lang ako, Francesca. I said let go. I screamed and pushed his hands away from me. Nakita kong paghulog nun sa lakas ng tulak ko. Kagad ko siyang hinarap at nakitang mukha niya. Balisa rin kagaya ko. Francesca, dito ka lang? Mapait kong tanong. Talaga ba? Hey, you said you were just here but where are you when I needed you the most? I screamed and punched his chest. Nasaan ka nung pinapauwi kita? Nasaan ka nung kailangan kita? Nasaan ka nung nawala si Stacy? Nasaan? Nakita ko kung paanong mahulog ang luha sa kanyang pisngi habang hinayaan akong suntukin at itulak ang dibdib niya. Saan ka? I whispered. Unti-unting nahulog ang kamay mula sa pagsuntok sa kanya. Nasaan ang Jericho ko? Nung kailangan ko siya. I'm sorry. Tumungo si Jericho at pilit hinahanap ang kamay ko. Sana mapatawad mo ko? You're too late, I said and stared at his eyes coldly. Huling-huli na para sa walang kwentang bagay na yan. Wala ka nung kailangan kita, kaya wag na wag kang... Humugot ako ng hininga at marahas sa pinunasan ng luha. Wala kang karapatang sabihin nandyan ka, kung ikaw mismo ang unang umalis. He gulped harshly and while staring at me, muling nahulog ang luha niya at napatungo. Kaya tinulak ko siya at naglakad papalayo. Papakit na sana ako pero biglang nanlabo ang palingin ko. Natigilan ako sa paglakad. Napahawak sa pader. Pirikit ang mata para mag-concentrate sa daanan. Pero sa maling pagmulat ko, tila maliit ang paligid. One more step and I lost my balance and I fell, blacking out. The last thing I heard is my husband calling my name. My head is feeling heavy when I woke up. Nakita ko agad ang sinag ng araw na sumisilip sa kortina at agad ako napatayo na makitang alas 9 na ng umaga. Akmang tatayo na sana ako pero nagulat nang may makita ang kamay na nakahawak sa kamay ko. I was startled and took a peek, only to see him sitting on the side of the bed, on the ground while holding my hand, still wearing the clothes he's wearing yesterday. I saw the red stain of blood on his shirt but I shrugged it off. Pilit kong kinuha ang kamay ko mula sa hawak niya, dahilan para magising si Jericho. His sleepy eyes immediately found mine.
Francesca, ayos ka na? He asked and stood abruptly. Mabilis pang niluhod ang isang tuhod sa kama para kapain ang noo ko. Masakit pa ba ang ulo mo? Sinisinad ka kagabi. Ayos na ako, salamat. Malamig kong sabi. At mabilis tumayo sa kanya, naglakad patungo sa banyo. Iniwan siyang mag-isa doon sa kama. Akala ko malakas ng loob ko kinabukasan, pero mali pala. Ang makita ng batang minamahal at inalagaan mo ng ilang taon sa loob ng puting kabaong ay nakakapanghina. Francesca, condolence. Kyra's warm embrace enveloped me and I closed my eyes and hugged her back. Please do not blame yourself. Mahal na mahal ka ni Stacy. Pinasaya niyo siya? Nagluluksa ang buong PD department sa pagkawala ng aming makulit na Stacy. Ang mga batang kalaro niya yung nagsisiiyakan, kaya kailangan silang madala pabalik sa playroom para malibang. Sa chapel namin siya ibinurol para mabisita ng mga naging kaibigan at mga doktor, of course. Our little Stacy is an eye candy to everyone, that they all loved her. She was bright, beautiful and filled with hope. Condolence po, Dr. Falcon. Ngumiti ako sa mga bumating doktor. Anak-anakan niyo na pa naman po ni Doc Jericho si Stacy. Nakakalungkot naman po. She's in heaven now, I said and bit my lip to stop myself from crying. She is at peace now. When they left, napatitig ako kay Jericho na nandun na naman sa tapat ng kabaong ni Stacy. He was staring at her at kanina pa, tila ayaw umalis. Minsan kinakausap pa. Saglit lang siyang uupo pero mamaya sisilip na naman sa anak niya at magtatagal doon ng ilang minuto o oras. Sabi ko hindi na ako maiiyak. Kaso umiiyak ka kaya ayun. Napabaling ako kay Jonathan na naupo sa aking tabi at inaabutan ako ng tissue. Kumain ka na ba? Kanina pa kayo ni Dr. Falcon dito. We are okay, John, I said slowly. Thank you. Busog pa ako? Please do not strain yourself. Aniya at ngumiti sa akin. Malungkot si Stacy kapag papahirapan niyo ang sarili ninyo. Alam niyo namang mahal na mahal kayo ng bata. Hindi yun matutuwa kapag ganyan kayong dalawa. Bumaling siya kay Jericho na nagdala ng upuan para tumabi sa kabaong ni Stacy. Hindi lang namin ina-expect. Mahinang sabi ko. I was just saying bye to her. I even cooked her foods, John. We even promised we will take her to the amusement park. Nangako pa kami na aampunin namin siya. Mabilis kong hinawi ang luha nang mag-umpisa na naman silang mahulog. Sorry, John. It's okay. He smiled and helped me dry my tears. Ayos lang na umiyak ngayon, kaso wag mong dadamdamin sa matagal na panahon. Paniguradong masasaktan si Stacy niyan. I slowly nodded and when he offered me his arms, I moved closer and accepted his hug. I buried my face on his neck and started sobbing again. Be strong, Francesca. He tapped my back. Please be strong. When he left, the deafening silence filled the silence again. Nagtutuyo pa ako ng luha nang napabaling sa tabi ko at nakita ang asawang nag-aabot ng kape. I'm fine, I said. Take this, he insisted. Hindi ka pa kumakain simula kaninang umaga? I said I'm okay. Nagbaba ako ng tingin, kumuha ulit ng tissue. Francesca, he called seriously. I understand if you don't talk to me. Okay then, kahit huwag mo na akong kausapin, just eat. Bubuntong hininga ako at nagbaba ng tingin sa binibigay. Come on, para may laman lang ang sikmura mo. Thanks. Tipid kong sabi at kinuha ng binibigay sa akin. Napuno na naman ng katahimikan ng lugar. Habang umiinom ako, napabaling ako sa kanya at nakita ko ang sugat ni Jericho sa braso. May benda iyon. Pero may pulang stain kaya napailing ako at tumayo. I took the emergency kit on the chapel, sat beside him and held his arm. Halatang ang gulat sa mata niya sa ginawa ko pero lumambot iyon. Sorry, Francesca, he said slowly and I did not answer him. Tahimik ko lang nilinis ang sugat niya. I was injured because of... Be careful next time. Mahinang sabi ko. And check your wounds and not just let it bleed. Walang iintindi niyan kundi ikaw. I watched as his Adam's apples moved. His finger reached for my hand but before he could even hold it, I moved my hand away and quietly sat back on my seat, leaving him staring at me with sadness, feeling his eyes. How easy is it for him to take his concerns? How easy?
Nilibang ko ang sarili sa pag-ayos ng flowers and gifts for Stacy. Kanina dumalaw dito sila Tita Olivia para makiramay at di namin pinahalata sa kanyang di kami ayos ng anak niya. Hey, Stacy, remembered when Mama Francesca told you I'll cook something for me and Papa Dean's anniversary? Ginawa ko makakaya para di mabasag ang boses ko. Well, Mama heated this up. Yung promise kong food sa'yo, anak. My hands trembled as I took the mini pink lunchbox from the paper bag. Sa panginig, muntik pa yung mahulog. Pero may sumulunon sa gilid ko at pagsulip ko, nakita ko si Jericho, nakatitig kay Stacy, habang inaalalayan ng kamay kong ilabag ang pagkain malapit kay Stacy. I closed my eyes tightly when I felt Jericho holding my hand after it, his warmth helping me to stop it from shaking. Hinawi kong luha bago sumulap sa peaceful na mukha ni Sky. Mama made sure it would not taste bland or bitter, baby, I said. Sana magustuhan mo. I cooked it for you. Ubusin mo, ha? Beside her is her favorite bear, at kung titingnan mo, tila natutulog lang siya at nagpapahinga. May maliit ng ngiti pa sa mga labi. Mahirap man nung nakausap ko sa nanay sa telepono, nakakuha ko ng lakas para magpatuloy. The 3-day ceremony for our little Stacy is filled with love and funny stories from her friends and nurses. Makulit at bibo kasi talaga tong batang to. Naalala ko pa dati nung nagtatago siya sa nurses kapag papainumin ng gamot kasi mapait daw at nasusuka siya. Pero kapag uutuin mo, konting lambing mapapainom mo din. We sent Stacy with tears on our eyes and smiles on her faces. Inihulog ko ang sunflower na kasing liwanag niya nung nabubuhay pa siya. Dilaw, masaya, maliwanag at punong-puno ng pag-asa. After that, I was so sad I could not even bear talking to people around. Napo ako sa kama pagka-uwi habang hawak-hawak ang sulat na ginawa ni Stacy sa amin. 2 araw bago siya nawala. Nalaman ko lang to kanina nung lapitan ako ng doktor niya. Sinabing ibinigay niya raw yon sa akin at sa papa din niya. When I opened it, I immediately recognized her cute and messy writing style. Marami yung bura-bura dahil nagkamali siya ng spelling kaya't natawa ko at nag-umpisang magbasa. To Mama Francesca ni Stacy. Hello po, Mama. Sorry po, hindi ako galing sa pag-write ng letter. Papatulong ako kay Tita Feby po kasi po, di ko po alam spelling ng words po. Tsaka yung mga tuldok po, Mama. Susulat ako kasi po, gusto ko po sabihin sa'yo na happy po ako, na ikaw po ang mama ko. Happy po ako kasi may naging family po ako, kahit wala na po akong magulang. Sorry po, ugly po ang write ko kasi nag-shake po ang hands ko. Tutulong lang po si tita sa pag-write ko. Mama, love na love ko po ni Stacy. Kayo po ni Papa Dean. Kapag po gagaling ako, punta po tayo sa amusement park. Gusto ko po yung may kabayo tapos yung sa car po, yung banggaan. Bangga po natin si Papa Dean, tapos ikaw po ang kampi ko. I love you po, Mama Francesca ko. Sana po always happy po kay ni Papa Dean. Happy po ako kasi flower girl po ako sa inyo. Love po kita, Mama. Love, Baby Stacy ni Mama Francesca at Papa Dean. I saw a drawing below and it was a stick figure of a girl and boy in doctor's coat. Sa gitna may maliit na bata at sa likod, may rainbow at araw pa. Stacy ko. I sniffled and gently hugged the letter. Mahal na mahal din kita. Mahal na mahal ka ni Mama Francesca. Bulong ko. Nakatulugan ng pag-iyak. It is hard to say functional when you are tired and feeling numb. Hindi ko alam kung ilang araw kong di nakausap sa Jericho na walang tigil sa pagsunod sa pag-check sa akin. Minsan nayayain akong kumain pero madalas ay walang sinasabi at hinahayaan lang akong iwasan siya. I cooked breakfast. Jericho's gentle black eyes is what I saw when I go out of my room on my way to work. Nakasandal pa si Jericho sa may pader pero napaayos nang makita akong lumabas. Salamat. Busog pa ako? I answered and walked past him, but he caught my wrist and stood in front of me. It's beef, he said. You like that, right? We both love it. I nodded, avoiding his gaze. But I'm still full. Please? His grip on my waist tightened. Unti-unting dumulas yun sa palad ko. Please, Francesca, just join me for breakfast. I lifted my gaze and saw his begging eyes. Di kagaya ng mga mata ni Jerichong malamig noon. Ngayon punong-puno iyon ng pagsusumamo. I have work. Mabilis lang.
He explained. Naihanda ko na yung plato mo. Kakain ka na lang. I remained staring at him inside, wanting to leave but he spoke right away. Hindi kita guguluhin. Iling niya. I will stay quiet if you like. Just eat with me.